Hi guys! Share ko lang po sa inyo yung video na to, although late na siya nung ma-upload kasi na-film namin tong video na to nung August pa. So, ngayon lang namin siya na-upload. Sa pick and pull po siya dito sa California, sa San Jose. Binenta po namin ang aming old car dahil hindi na po siya makapasa sa smog test. So, ayan po. Share ko lang sa inyo kung paano. The place. This is in San Jose. See? A lot of old car, or maybe I think most of them is got from the accident. They just got smashed up. Okay. See the yard? Some stuff doesn't need it to your car, just the old stuff. So see those old cars, they're all junk already. This is smart. They're trying to sell their old cars too, that about to retire. Hi guys, so yung asawa ko, siya po yung nakapila kasi that time sobra siyang init. So yung car namin, naka-line up na doon, yung black, ready na siya for inspection. So once na-inspect na siya, and then, kukunin na siya ng
That time, medyo matagal ang waiting kasi ano pa yung COVID nun, masyado pa siyang fresh. So, wala silang waiting area sa labas. So, yeah, mainit. So, pinagtyagaan namin para lang maibenta yung lumang car sa state para wala na din kaming problema. Kasi, nag-expired na kasi yung register Okay, ng car very ng good. August. So, hindi siya nakapasa ng 3 beses sa smog test. Kaya, binibenta lang namin siya sa state para at least nakakuha naman kami ng konti at mabawi din namin yung nagastos namin sa pagpapagawa. So, ayan guys. Hi guys! So, ito na po yung aking kotse na 1998 Nissan Altima. Bali, nabili ko siya ng 1.4 sa Pilipino na mekaniko. Maganda po ang takbo niya. Kaya lang, sa kinalumaan na din, tapos nahinto kami ng trabaho ng April. So, nandun lang siya, nakapark lang siya sa gilid ng kalsada. Tapos, hindi siya nakakatakbo. So, ayun, parang mas naluma pa siya at naiba yung kanyang takbo, naging maingay. So, kailangan namin i-renew ang kanyang smog test. Every 2 years, kailangan kang mag-renew. Hindi na siya nakapasa sa smog test. Kaya, may nagsabi sa amin na ibenta na lang namin siya sa state kasi nalulugi na din kami. Hi guys, dito nga pala sa California, meron silang program na retire your car. So, yung car namin luma na at hindi na rin siya makapasa sa smog test. So, it's about to retire na din. Pero kailangan yung car mo is still running and meron kang paper as a owner at meron ka ding certificate from the certified smog station na hindi siya nakapasa sa smog test. So, yun. And, okay guys, like here sa amin dito sa state of California, pag low income ka at binenta mo yung car mo, you can get 1,500 as a low income. And then, kung okay naman yung kita mo, makakakuha lang ng 1,000. Kailangan mo lang i-provide lahat ng kailangan na hinihingi nila. And then after that, magpapadala sila sa iyo ng sulat kung saan mo pwedeng dalhin yung kotse mo para ma-inspection nila. So, yun. So, kami, dinala namin yung car namin sa may San Jose, sa may Pick and Pull, malapit doon. So, yan, in-inspect nila and then, yan, nakapasa naman kami. So, for that, nakakuha kami ng 1,000 from the state. Kaya, okay na din yun kesa ibenta mo sa ibang tao yung car mo na may problema, sasakit yung ulo nila, gagastos pa sila, and then, hala ka rin peace of mind. So, it's better na kung may problema yung car nyo, hindi na makapasa sa smog test, it's better na still ibenta nyo na lang sila sa state. So, yun lang po ang aking share dito sa aking vlog. Sana po ay meron naman kayong natutunan, lalo na yung mga nasa ibang bansa or dito sa Amerika. I think every state naman is may program silang katulad dito sa California. So, yun lang po. Thank you so much. Hopefully, nagustuhan ninyo. And please don't forget to subscribe to my channel. Thank you and keep safe guys. Salamat po.